And yes, again guys, welcome back again to our channel. For this video, it's going to be another video again guys, na para sa inyo ng mga nanonood sa amin. And yes, if you haven't subscribed, please do subscribe, like, share, and do comment down below for some suggestion of you guys wherein I can shoot here in my channel regarding our backyard farming and kung ano pang tips na gusto nyong malaman in this channel. And don't forget to hit the notification bell para notify kayo sa aming video. Hi, little cuties! Wala pang kain. So, ayun na nga guys, for this video, ang content ng video na to is magpupugad na naman tayo ng another inahing manok. Kasi meron kaming pupugarin, so might as well na i-share ko din sa inyo. And also guys, itong nasa clip na nakikita nyo right there, yan, siya is, meron siyang sipon. So, I'm gonna be telling you in a while kung ano yung aming ginawa. Para at least aware kayo kung ano yung ginagawa namin sa mga ganyang instances na nangyayari dito sa aming backyard farm. Ginalong namin siya guys kasi may sipon siya tapos hindi ko lang siya malapitan. Pero yung kanyang mukha o yung kanyang mga mata is namamaga siya guys. Ayan. So, na-injectan na namin siya ng isang antibiotic and I guess hindi pa rin siya gumana. So, dito pa rin siya hanggang sa gumaling siya. And then, later on, pag hindi siya gumaling, another shot na naman ng injection or ng antibiotic para at least talagang gumaan na yung pakiramdam niya. So, that's one way or another guys para hindi ganun magkaroon ng karaming sipon or yung iba is hindi mahawaan, kailangan yung ikulong or i-separate nyo para at least hindi siya hindi niya mahawaan yung kanyang mga kasama. So, ayan guys. Kasi paghahayaan mo lang yan sa baba, tapos nakakahalubilo niya yung mga walang sakit o walang sipon, is may tendency na mahawaan niya. And anyway guys, yun din pala sa panahon namin ngayon dito, alam naman namin na medyo may pagka-mainit masyado, wala ng ulan, almost 2 months siguro guys, or a month and a half. So, isa din yung portion guys, or isang thing na nagkakaroon ng mga sakit-sakit yung mga hayop. So, good thing dito sa amin is hindi ganun karami or meron mang isa, ito pa isa-isa lang, dalawa. Hindi yung tipong talagang sila lahat is nagkakasakit, which is very bad on your business or very inappropriate or very bad luck talaga pag ganun kasi mauubos yung kapital mo kapag ganun. So, yan guys, kinarantine namin siya or kinulong namin siya in one space lang o siya lang na isa. And anyway, kapag dalawa sila may sakit, pwede naman sila i-separate. Noon kasi nagkaroon kami ng mga halos 10 sila na nagkasipon. Sineparate naman sila lahat-lahat para at least hindi nila mahawaan yung mas nakakarami. So, yun. Ayan guys, namisa na yung aming tungko dito guys. Ayan, napapansin nyo. Yung itong maliit. Talagang halata nyo na may pagkatungko siya guys. Ayan. So, halata sa ulo niya. Ayan, hindi siya lumabas. So, ayan, successful na siya guys. Nangitlog na siya. And then, finally, after nung ginawa niyang karumal-dumal, which is sa iba siya nangitlog. So, ngayon, ayan. Ayan, umpisa na guys. Talagang tinapunan namin or nilagyan namin ng ganyan, balde. Ay, planggana pala. Para at least, talagang hindi siya umalis-alis at saka mapisan. Ayan guys, medyo halata yung may pagkaumbaw sa kanilang ulo. Lalo na yung isa dito kanina guys. Yung dyan isa kanina. Ayan, lumabas. So, ito guys, bagong pisa ng aming manok. So, I didn't expect na ganyan yung kanyang magiging mukha. O yung parang talagang may tungko siya guys. Ayan, alam na alam mo na anak siya nung tungko namin. So, ayan, kinuha ko siya. Then, we'll return it now kasi mukhang hindi na siya in good mood. Kanina pa kasi siya dito. Or for a while na siya nandito. So, let's get back her or him doon. So, ayan guys. Napakaliit nito. Kinuha ko lang siya para pakita sa inyo kasi hindi ako nagdala ng camera kanina. So, ngayon, we're gonna return this little one sa kanyang mommy. Kasi baka maginaw na to siya. Yan. Yan. Take it easy, little monster. So,
Ito nga pala yung update ko for this vlog. Or one of the update. Ito, dito siya guys. Yung nanay na may dito. Ayun guys, I returned it already. Ayun. Ayun siya, oh. Halatang halata mo talaga siya guys, na tungko siya. Kasi yung kanyang ulo, meron talaga. So, ngayon lang ako nakakita niyan, but, yung tipong, as in, ano pa siya guys ha, yung tipong maliit pa talaga siya, tapos tungko na agad, makikita mo na agad, or mahahalata mo na agad. So, ayan. Kuha na naman guys. Ito, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8, 10. Pulo na lang. Oo. Ay, isa ra gid ay siya nga. Ayan. Ayan si Mr. Makulit. Lah, buing. 2, 4, 6. Halos itom og brown yun din iyan, no? Dili. Anak mo na, naliwat na sa pulot sa kuwan. Ang laki. Pina. Bago nilang ako. Yan guys, yung pinapakain ko namin kapag bagong pisa is Integra 1. Kasi maliliit tapos madali lang, anong tawag nito? Madali lang nilang ma-digest ng mga sisiw kasi maliliit pa naman sila. So, kailangan Integra 1 talaga. Pero yung una naming napugad guys, yung previous video ko is ngayon. Integra 1 pa rin sila, mga almost a week na rin. Siguro mga 3 to 4 weeks pwede na kayo mag-upgrade ng mga butil or kung yung malalaki na yung i-upgrade nyo. Para at least, hindi na masyadong gastos. Ayan guys, yan yung itsura nung pagkain ng aming chicks na bagong isa. Ayan. So, in my next video, sabihin ko sa inyo kung ano yung pagkain namin mula nung maliliit hanggang sa mga 2 weeks, 3 weeks, mga magwa 1 month na. I'll show it to you on my next video na lang. So, ayan. Nga pala guys, ito yung una naming tungko o yung kasdalasan ko sinasabi nga na mas matanda kasi meron kaming isang tungko din, di ba? Na-show ko na to sa inyo before. Ito yung dito, yung may pagkamaldita. Ito, ayan. Karon ikaw, kukunin na rin namin yan para isama na. At ang magdadala ng pisa, ng mga sisiw pala guys is yung nandyan. Siya magdala. So, kunin na namin. Uy, nakata. Ako isa? Nakata mo wala. Paano siya natin ng piso ano? Hindi mo na makikukira na siya. So, hindi pa pala natapos lahat niyang pisain guys. So, kukunin na lang namin yung sisiw na lang muna. So, hindi niya mahahalata yan. Hindi yan sa kanya kasi halos magkaedad lang sila or same lang sila lahat ng sizes. Ayan. So, sayang naman din kasi kapag hindi pa namin or hindi namin pinapisa yung iba. Ayan. Oh. Ayan. Hindi pa napisa yan guys. Sayang pag hindi yan pinapisa. Ayan. Meron na kasing mga butas-butas. So,
Kailangan, ayan, sayang kasi yan pag ganyan. Wala na yun ito. Ayun. So, ito yung first time namin guys ha, or yung lumalaga na sinasabi ko kadalasan dito sa video ko. First time niya ito makapisa and well, it turned out well naman kasi, or good kasi yun nga napisa niya. Pero, hintay-hintay tayo dun sa ibang mga itlog na mapisa kasi meron naman ding mga crack na. Ha? Patay? Aray. Patay pala to guys, oh, yung pinakita ko kanina. Sayang. Yan yung mga instances guys na hindi may iwasan pag ganyan. Ito ba? Bigyan niya siya ng dua. Basa pa? Ilang hindi pa kayo karikabil. Buyawan pa. Pila lagi pabili. So ayan guys, out of 10 Hanggang no? Ya, wala pa niya. No, kaya 12 man eh. Yes. Wala, buing napisat ko niya ang baso niya. Tulo. Upat. Walura? Sino na kumandiya? Ya, Patrick. 8 lang iha diha. Okay guys, out of 12 guys, merong natirang 3 dyan. Or yung isa pisa na or sisiw na yung isa. 2 na lang yung itlog na maaari niyang mapisa. So, ang 8 is successful na buhay. Tapos ito yung isa guys, na pang 12. So, hindi siya napisa or namatay na siya sa itlog pa lang. Ayan, sayang yung mga ganito guys. So, ganyan talaga kung minsan guys. So, ayan guys, out of, or I mean, 10 yung sa kanya, itong matanda na tungko namin, tapos 8 yung sa tungko na dumalaga namin. Pero meron pa siyang 3 doon guys, then bukas na namin yung kukunin para talagang hindi na mamasa-masa. So, ito lahat dito is 18, marami yun kung tutuusin, pero kung titingnan nyo, napakaliit lang kasi ganyan lang, napakaliit lang, pero 18 na po yun na piraso. For the month of February, today is 25. So, mark the day guys, 25. At meron din tayong 18 na napisa. Yung 7 ata or 9. 9 pala na napisa. So, 18 and 25 ito. Pero meron pa tong additional bukas kapag mapisa niya yung dalawa. Pero sure ball na yung isa guys. So, magna 19 to bukas. Pero bukas na namin yung kukunin yung isa. Okay guys, ito guys, another tip na ginagamit namin kapag bagong sisiw or kahit hindi bagong sisiw, ito yung sinasabi ko sa inyo na vitamins. Ayan, ito yung vitamins guys na King's Vita Plus. Disclaimer po, hindi po kami binayaran ng Vita Plus para i-promote yung kanilang product or what, kasi talagang suki kami nito. Ito yung ginagamit namin na pang ano sa kanila, vitamins. So, kasi multivitamin siya guys, minerals, amino acid, probiotic guys. Yan yung probiotics na sinasabi nila na pinakailangan ng mga sisiw or yung good bacteria. Yan, specifically good bacteria. So, pwede siya sa mga tandang, sa manok, sa baboy, sa baka, pato, aso, kambing, kabayo, at iba pa. So, vitamins lang siya guys. So, no need to, So, kung yung sa mga dosage naman guys, makikita nyo siya sa likod ng packaging. Ayan. Makikita nyo lang yan dyan. So, ito guys, worth 65 pesos lang. Sulit na sulit kasi matagal nyo nang magagamit. Kasi 100 grams siya guys. Ayan. 100 grams siya and matagal nyo siyang magagamit. Kasi
Kami sa amin halos umaabot to ng 2 weeks, 3 weeks, and for just 65 pesos guys, hindi ka na like yung talagang mag-i-inject ka pa ng napakaraming vitamins para lang ma-reach mo yung kinakailangan ng manok para at least maging malusog sila. So dito guys, sa piso pa lang or sisiw pa lang, meron ka ng multivitamins na magagamit. So yan, King's Vita Plus, baka naman. Guys, I forgot na sinasabi ko kanina, kapag ito yung pinainom nyo sa sisiw nyo, yung kakabagong pisa pa lang, is wala siyang masyadong mga patay or kung maaari iwas talaga siya. Kasi nga 'di ba kapag piso or sisiw pa, pasensya na po kung masyadong nabibisaya ako kasi hindi ako fluent on this, pero kapag ito ay pinainom nyo, hindi sila masyadong magkakaroon ng mga mortalities o yung mga namamatay kasi parang nabibigyan niya na agad ng vitamins yung mga sisiw. And anyway, kapag yung inyong mga sisiw nagkakaroon ng sakit, hindi mo na kailangan like talagang mag-antibiotics pa kasi pwede lang yung gumamit kayo ng mga liquid na gamot, like tulad nung sumisipon sila guys, pwede kayong gumamit lang ng mga powder which turns into liquid na hindi na kailangan kayong mag-antibiotics na napakagastos kung tutuusin guys, para sa napakarami yung mga sisiw, napakagastos kapag ganon. And mas madali silang makaka-recover kapag ganon kasi meron kayong mga multivitamins or probiotics na ganito. So yan guys, yan yung pagtitimpla namin, konti-konti lang kasi bago pa naman, and para hindi siya like yung tipong mapapanis kung sa Tagalog, yung mapano sa amin guys, kasi pangit kapag ganun, kasi kailangan ng mga sisiw is fresh, katulad ng tao, fresh na inumin kasi para at least hindi like manibago, or I mean hindi sila magsawa, that's the word, hindi sila magsawa sa inumin nila para inumin nila ng inumin. So yan guys, yan yung sikreto namin, yung King's Vita Plus. Mabibili nyo yan kahit saan, worth 65 pesos, 100 grams na, at yung dosage nun is nasa likod na ng packaging. I just share this guys para at least kayo din sa mga nagbabackyard farming lang, meron kayong mga vitamins na pwede nyo maibigay sa inyong mga sisiw sa murang halaga lang, kasi I believe matagal nyo talaga yung mauubos guys. So yan, that's it for this video guys. Wala na akong masasabi pa. Yun lang for this video, and thank you. And to those people na magpapa-shoutout dyan, please do drop your names down below para on my next video ma-shoutout ko kayo. And please don't forget to subscribe, like, share, and yes, that's it for this video guys. Sana may natutunan kayo. Thank you and be good, and till next vlog. Goodbye guys. Peace out.